ating malapang Jesus maminamahal, sa mga sandaling ito, hiniling po na tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo po tayong lahat, maminamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral, ating pong beloved elder, Brother Rumi Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay nagpapasalamat, Panginoong Hesus, sa pribilehiyong ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa kalayaan, Panginoong Hesus, na muli kami ay nagsama-sama upang pasalamatan ka, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa pag-aaral ng iyong salita. Sa ganang akin wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Ikaw ang magbigay, O Diyos, ng karunungan, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod, Panginoong Hesus. At sa bawat makikinig, Panginoong Hesus, pagpalain mo ang bawat makikinig, Panginoong Hesus, na maunawaan ang iyong banal na salita. At sa pangkalatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Risrada Almeida, we cast out the hindrances, demons of unbelief, demons of doubt. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating mga beloved bisitas, sa ating mga elders na ating kasama ngayon, maging sa ating mga ginigiliw, minamahal na mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Isang mapagpalang umaga na po, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tunay mga minamahal na talagang napakabilis ng ating oras, at ating buksan, mga minamahal, ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Mark chapter 5 verses 1 up to 20. Marcos chapter 5 verse 1 up to 20. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos Kabanatay 5, talatay 1 hanggang 20, ito pong nakasulat. At nagsidating sila sa kabilang ibayo ng dagat sa lupain ng mga Gadareno. At paglungsad niya sa daong, pagdakay sinalubong siya na galing sa mga libingan ng isang lalaki na may isang karumal-dumal na espiritu na tumatahan sa mga libingan, at sino may hindi siya magapos kahit ng tanikala, sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala, at pinagbatid-batid niya ang mga tanikala, at pinagbabali-bali ang mga damal, at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At palaging sa gabi't araw ay nagsisisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan, at sinusugatan ang sarili ng mga bato. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus ay tumakbo, at siya'y kanyang sinamba. At nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan, sapagkat sinabi niya sa kanya, lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumal-dumal na espiritu. At tinanong niya siya, ano ang pangalan mo?
At sinabi niya sa kanya, pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami. At ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin sa lupaing yaon. At sa libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipanginain. At nangamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, paparuunin mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila. At ipinahintulot niya sa kanila, at ang mga karumaldumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy. At ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga 2,000, at sila'y nangalunod sa dagat. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga yaon, at ibinalita sa bayan at sa mga bukid. At nagsiparoon ang mga tao upang makita kung ano ang nangyari. At nagsiparoon sila kay Jesus, at nakita nila ang inalihan ng mga demonyo na nakaupo, nakaparamit, at matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay, siyang nagkaroon ng isang pulutong, at sila'y nangatakot. At sinabi sa kanila ng nangakakita kung paanong pagkapangyari sa inalihan ng mga demonyo at tungkol sa mga baboy. At sila'y nangagpasimulang magsipanmanhik sa kanya na siya'y umalis sa kanilang mga hangganan. At habang lumululan siya sa daong, ay ipinamamanhik sa kanya ng inalihan ng mga demonyo na siya'y ipagsama niya. At hindi niya itinulot sa kanya, kundi sa kanya'y sinabi, umuwi ka sa iyong bahay, sa iyong mga kaibigan, at sabihin mo sa kanila kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa sa iyo ng Panginoon, at kung paanong kinaawaan kanya. At siya'y yumaon ng kanyang lakad, at nagpasimulang ihayag sa Decapolis kung gaanong kadakilang mga bagay ang sa kanya ginawa ni Jesus, at nangagtaka ang lahat ng mga tao. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Atin po bang nasundan, mga minamahal, ang ating binasang salita ng ating dakilang Diyos. Dito, mga minamahal, ating pag-aaralan, mga minamahal, ang isang lalaki, buhay ng isang lalaki na siya ay talagang na demon possessed. Mga minamahal, na sa kanyang buhay, matagal na panahon na siya ay na demon possessed, siya ay talagang nakakadina dahil sa kanyang buhay, siya ay nagiging violente. Amen. Araw at gabi, ang na demon possessed na lalaking ito, mga minamahal, wala siyang kapahingahan, wala siyang magawang matino, at walang makapagkontrol na tao sa kanyang buhay. Kaya ang ginagawa ng mga tao, siya ay itinatali sa kadena. Ngunit kung ating titignan dito, mga minamahal, dito sa verse 6, mga minamahal, nung makita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon ng pagbabago yung na demon possessed na lalaki. Amen. At sa verse 8, sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, inutusan niya yung karumal-dumal na espiritu na ito ay lumayas. Sa verse 9, mga minamahal, tinanong ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lalaki. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and he asked him, what is thy name? And he answered, saying, my name is Legion, for we are many. So ating tignan, mga minamahal, ang pangalan na ito, ang ibig sabihin ng Legion, mga minamahal. And sa Roman Empire, mga minamahal, yung word na Legion, mga minamahal, sa Tagalog, ito ay tinawag na pulutong. Dahil ang sabi,
marami kami, sabi nung legion mga minamahal. So, ibig sabihin na marami sila mga minamahal. Sa Roman Empire, mga minamahal, sa Roman Army, yan ay ang bilang ng sa sundalo, mga minamahal, 5,000, 6,000, pataas, mga minamahal. So, ibig sabihin, maraming mga sundalo. So, yun po ang ibig sabihin ng legion, mga minamahal. Ngunit dito sa Biblia, mga minamahal, sa ating nabasa, mga minamahal, ano yung recorded dito, mga minamahal, na bilang ng legion? Ating basahin Marcos Kapitulo 5 ng talatay 13. Ang sabi dito, mga minamahal, at ipinahintulot niya sa kanila at ang mga karumaldumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy at ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat na sila'y may mga 2,000 at sila'y nangalunod sa dagat. So dito, mga minamahal, titignan natin dito, mga minamahal, yung legion, 2,000 na unclean spirit. So sa buhay ng lalaking ito na demon possessed, mga minamahal, nobody can control him. Kahit na siya, mga minamahal, ay nakatalis sa tanikala, mga minamahal, ito ay kanyang nalalagot. So ibig sabihin talaga napakalakas ng legion na itong mga minamahal. So sa kabila ng napakalakas ng evil spirit na itong mga minamahal, nagbago ang lahat nung ang lalaking ito ay nakita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lalaking ito, mga minamahal, na demon possessed, he got a clear vision nang makita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang masamang espiritu na ito, alam niya, kilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, na-recognize niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, mga minamahal, madalas na problema ng bawat Kristiyano, madalas na problema natin, mga minamahal, we don't have a clear vision sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Madalas sa ating buhay, many Christians, some Christians, they are in trouble. Most of the time, mga minamahal, hindi nila kilala, they are knowing the knowledge of our Lord Jesus Christ. Dahil once na ating na-recognize, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, mga minamahal, kung hindi natin siya na-recognize sa ating buhay, mayroon tayong alinlangan, mga minamahal. Balisa ang ating buhay. At kapag balisa ang ating buhay, wala tayong pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Kaya't napakahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay, na we should recognize ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang siya, mga minamahal, we can trust Him. Amen! Ang pagbabago, mga minamahal, ay sa pagkakilala mo, sa pagkakilala natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lalaking ito, mga minamahal, na demon possessed, walang makaawat sa kanya, mga minamahal. Pero imagine, nung makita niya sa malayo, natanaw niya sa malayo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakilala niya, na-recognize niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating henerasyon, mga minamahal, sa ating
buhay, every gawain, mga minamahal. Minsan, ang ibang mananampalataya, hindi nila nare-recognize ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. They did not recognize our loving God, that He is our Lord and personal Savior. Amen. Kaya sa araw-araw na ating buhay, mga minamahal, dapat ang Panginoon ang nagkokontrol sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Katulad ng aking nabanggit kanina, mga minamahal, na yung mga legion ang nagkokontrol sa buhay ng lalaking na demon possessed. Yung ating nabasa kanina, mga minamahal, ilang libong pulutong yung kumontrol sa kanya, mga minamahal, 2,000. Amen. So sa ating buhay, napakahalaga to let our Lord Jesus Christ to control your life, to kontrolin niya ang ating buhay. Amen. So ito nga ating teksto, mga minamahal, na ating nabasa, mga minamahal. Bawat isa sa atin, ito ay napakahalaga, mga minamahal. Dahil sa iyong buhay, sa ating buhay bilang mananampalataya, mga minamahal, pag ikaw ay na-recognize mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and we put our trust sa ating dakilang Diyos, kahit ilang libong legion, ilang libong pulutong, mga minamahal, walang makakapigil sa iyo upang sambahin, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. This legion don't have power to stop you to worship and to glorify our loving God. Amen. This 2,000 legion cannot stop you para dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero minsan sa ating buhay, ano ang mga nangyayari sa mga iba, mga minamahal? Ano yung mga nagiging hadlang, mga minamahal, upang hindi natin mapapurihan, maawitan, ma-worship, hindi natin mapalakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi natin mapaglingkuran ang ating dakilang Diyos. Amen. Bakit ang iba, mga minamahal, hirap na hirap tayong umawit, hirap na hirap tayong pumalakpak, hirap na hirap tayong itaas ang ating kamay, mga minamahal, hirap na hirap tayong dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Why it is very hard for us to come? Why it is very hard for us na dumalo 3 times a week? Napakahirap nating mag-ayuno. Amen. At napakahirap din natin to come early. Amen. At sa ating buhay, mga minamahal, minsan, ang mga ibang Kristiyano, bakit madali tayong magsawa sa pangangaral, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos? Ano yung mga nagiging dahilan, mga minamahal? Mayroon po bang 2,000 legion na kumukontrol sa iyong buhay, kumukontrol sa ating buhay, mga minamahal? This legion, kinukontrol tayo, mga minamahal, para hindi natin ibigay ang ating ikapo. This legion, mga minamahal, kinukontrol niya tayo upang hindi tayo magpuri, hindi tayo pumalakpak, hindi tayo umawit ng malakas. Kinukontrol tayo ng legion upang walang kabanalan. Ano, mga minamahal, ang nagiging dahilan? Nakita natin dito sa ating
teksto mga minamahal na yun pala ang pumipigil sa atin ay yung 2,000 na pulutong. So huwag kang papayag, huwag tayong papayag mga minamahal na kontrolin tayo ng pulutong na ito. Amen. The demon possessed man mga minamahal, hindi siya namumuhay ng normal mga minamahal. Hinahanap niya na siya ay mamuhay ng normal. Ang lalaking ito mga minamahal, pumupunta doon sa bundok, pumupunta doon sa libingan mga minamahal. Hinahanap niya ang normal na buhay. Hinahanap niya ang kapayapaan. Hinahanap niya ang kapayapaan mga minamahal. Ngunit nung nakita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano ang ginawa niya mga minamahal? Siya ay dali-daling tumakbo mga minamahal. At sinamba, nagpatira pa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, dati wala tayong malinaw, wala tayong clear vision mga minamahal sa ating buhay at nakakalungkot isipin mga minamahal. Ang tanong mga minamahal, kumusta na po tayo? Nariyan pa po ba? Mayroon pa po bang legion na kumukontrol sa ating buhay mga minamahal? Na kalooban mo, kalooban natin ang nasusunod, hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung sa oras na ito mga minamahal, if ever na mayroon kang problema, if ever na mayroon tayong karamdaman, mayroon kang cancer mga minamahal, don't you worry because nothing in this world can control your life if you put your trust sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't napakahalaga mga minamahal na we must put our trust sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi nga ni Apostle Paul, mga minamahal, na sabi niya na hindi na siya ang nabubuhay sa kanyang sarili, kundi ang nabubuhay sa kanya ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ibinigay niya ang kanyang buhay dahil sa iyo, dahil sa akin, dahil sa ating lahat, dahil mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabi-sabi na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 2,000 legion mga minamahal. Ito ang madalas na talagang pumipigil sa bawat isa sa atin upang hindi tayo makapaglingkod, upang hindi tayo makadalo mga minamahal, hindi tayo makadalo ng Bible study, hindi tayo makapagpuri, hindi din natin maibigay ang ating ikapo at handog. Hindi tayo makadalo sa overnight. Maaring 2,000, 3,000, 4,000 na pulutong ang kumukontrol sa ating buhay. Ilang libong evil spirit ang pumipigil sa atin upang tayo ay hindi ma-involve sa lahat ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal, if we really worship our loving God, we will serve Him. Amen. Mga minamahal, worship, hindi po yan nakadepende sa ating emotion. Yan po ay nakadepende po yan sa ating kondisyon. Depende po yan kung paano natin kilala
ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Depende po yan sa ating mga nararanasan. Ano yung mga bagay na na-experience natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Yung ating mga patutuo, yung ating mga naririnig na patutuo, mga minamahal, yun yung mga bagay, mga minamahal, na kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yan, bawat isa sa atin, yan ay na-experience natin, mga minamahal. Tingnan nyo yung lalaki na na-demon possessed, mga minamahal. Lumayas, umalis yung masamang espiritu. Nung makita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Amen! Ganun din sa iyong buhay, sa ating buhay, kung mayroon pang 2,000 na legion sa iyong buhay, kayang-kayang alisin yan. Kayang-kayang palayasin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil with God, nothing is impossible. Amen! Ating balikan natin, tingnan yung verse 6, mga minamahal. Ang sabi doon, at pagkatanaw niya sa malayo kay Hesus, ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba. Nung nakita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, doon nag-umpisa ang pagbabago sa kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Anong ginawa niya? Nakita niya sa malayo, tumakbo siya at sinamba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung 2,000 na legion na kumontrol sa kanyang buhay, ito ay umalis. Ito ay lumayas, mga minamahal. At pagkatapos ng mga minamahal, ano ang nangyari sa buhay ng lalaki na na-demon possessed? Verse 15, mga minamahal, ating basahin sa verse 15, mga minamahal. Ang sabi, at nagsiparoon sila kay Hesus at nakita nila ang inalihan ng mga demonyo na nakaupo, nakapanamit at matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay, siyang nagkaroon ng isang pulutong at sila'y nangatakot. Amen. Tignan yung mga minamahal. Anong nangyari sumunod? Andoon, kasama niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakaupo at matino na ang kanyang pag-iisip at siya ay nakapanamit ng matino na, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, ang lalaking itong mga minamahal na na-demon possessed, talagang nagiging violent siya, sinisira niya ang kanyang damit, pinupunit niya ang kanyang kasuotan, mga minamahal. Diba sa ating buhay, dati ganyan tayo, mga minamahal. Nagsusuot tayo ng punit na damit, maiksi ang ating mga damit, mga kasuotan, mga minamahal. Meaning, walang kabanalan. Ngunit nung time na siya ay sumamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay binihisan ng ating dakilang Diyos at mayroon ng kabanalan. At yan sa ating buhay. Nung makilala mo, nung makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo na ay may kabanalan, mga minamahal. Nariyan na tayo ay pinalaya, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng kalayaan na paglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Atin mo nang sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So napakahalaga pala, mga minamahal, sa iyong buhay, sa ating buhay, na hindi tayo kontrolin ng 2,000 pulutong, mga minamahal. Dahil sa ating buhay,
nais ng masamang espiritu na maging malabo ang pagkakilala mo, ang pagkakilala natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gusto niya ilayo ang ating atensyon. Gusto ng pulutong na ito, mga minamahal, na ipagpalit natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na maging abala sa mga bagay dito sa sanlibutan, abala kung paano kumita ng pera. Hindi masama ang kumita, maghanap buhay, mga minamahal. Pero napakahalaga na i-priority natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ay pangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, Matthew chapter 6, verse 33, mga minamahal, na kung inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, lahat ng mga bagay, ito ay pawang idaragdag sa ating buhay. Kaya't napahalaga na mayroong kang clear vision, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. Amen! Minsan sa ating buhay, hindi natin ito napapahalagahan, mga minamahal. Minsan sa ating buhay, inaalaw ng ating dakilang Diyos na maranasan natin ang dilubyo sa ating buhay upang makita natin talagang tayo ay talagang lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na pag dumating yung mga time na yun, mga minamahal, malaman natin, mga minamahal, na yung point na wala na tayong kapayapaan, mga minamahal. Pag wala na tayong kapayapaan, magulo na ang ating buhay, tayo ay talagang lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, tandaan natin na ang ating dakilang Diyos ay nandyan lagi, mga minamahal. God is able. He will supply your needs, our needs, according to His riches and glory, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, tayo lamang, mga minamahal, ay manatili, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating patuloy na paglilingkod, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, siya ay nakikinig sa iyo, siya ay nakikinig sa atin. Amen. Kung ating titignan doon sa verse 12, mga minamahal, na yung evil spirit ay kinausap niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kinausap niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakipag-bargain, nakiusap na doon na lamang sila palalayasin doon sa mga kawan ng mga baboy. So sa ating buhay, mga minamahal, ano ang katayuan natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Involved po ba tayo sa lahat ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Mayroon po ba tayong involvement, mga minamahal, na lahat tayo ay idinagdag dito, tinawag dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Idinagdag ka, idinagdag ako, idinagdag tayong lahat, tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Uulitin ko, mga minamahal, ano yung nagiging hadlang upang hindi tayo magapaglingkod sa ating dakilang Diyos? Ano yung nagiging hadlang upang hindi natin siya mapapurihan? Mayroon pa po bang naiiwan, natitira na reservation sa ating buhay? To be honest, mga minamahal, sino sa atin, mga minamahal, ang
na kumpleto o nakapag-straight ng pagdalo 3 times a week sa isang buwan, mga minamahal. Minsan, di na tayo nakakadalo. Minsan, ang ating dakilang Diyos, tatapik-tapikin ka at paalalahanan ng ating dakilang Diyos. Kung genuine, kung tunay na tayo mga minamahal, ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na binago, kahit 2,000, kahit 3,000 na pulutong mga minamahal, ay lalayas ang mga yan, mga minamahal. Dahil kasama mo na ang Espiritu ng ating dakilang Diyos ay nasa iyong buhay. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, sa iyong buhay, napakaraming kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So ating napansin sa ating mga beloved na kapatid, sa dami ng kanilang pagpapala, sa dami ng kanilang biyaya, sa dami na pinagaling yung kanilang karamdaman, talagang nandyan ang kanilang kagalakan, nandyan ang kanilang tears of joy, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay totoo, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, hindi tayo makapagsasabi ng Amen, Praise the Lord, Glory to God, kung walang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung walang ginawang kabutihan ang ating dakilang Diyos, hindi tayo excited. Amen. Ngunit totoo po ba na walang ginawang kabutihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Kung walang ginawang kabutihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa iyong buhay, ang gagawin natin ay matutulog na lamang tayo, mga minamahal. Hindi na tayo makikinig ng salita ng Diyos, ng ating dakilang Diyos, dahil wala siyang ginawang kabutihan sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Ngunit, kung mayroong kabutihang ginawa, napakaraming kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang galag ka na magsabi ng Amen, praise the Lord, glory to God. Galag na galag kang umawit, pumalakpak, magtaas ng kamay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat na nandito, mga minamahal, nakita natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay pumunta dito, tayo ay dumalo, mga minamahal, dahil nakita natin kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kabutihang ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, doon sa verse 15, mga minamahal, ang sabi doon sa lalaking na demon possessed, ang sabi sa kanya, umuwi ka, sabihin sa mga kaibigan, sabihin mo kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa sa iyo ng Panginoon. Amen. Sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, napakaraming kabutihan ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit sa ating buhay, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ay manatili sa ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya ang magkokontrol sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, and we will put our trust sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Paghirap ba o pagsubok,
dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Mga minamahal, ang ating pinag-aralan, mga minamahal, ay angkop na angkop sa panahong ito sa huling araw, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, ay pinalayas niya ang 2,000 na masasamang espiritu, mga minamahal. Sa panahon natin ngayon, mga minamahal, hindi lang libo-libo, hindi lang milyon, mga minamahal, bilyon, mga minamahal, ang inaalipin ng kasalanan, mga minamahal. At itong inaawit natin, mga minamahal, ito ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa katotohanan tayo, mga minamahal, maraming naalipin sa kasalanan, mga minamahal. Ang puso't isipan ng mga tao, mga minamahal, mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Nalulungkot ang ating pinakamamahal na Panginoon sa sinagawa niyang pagliligtas ng mga tao doon sa krus ng Kalbaryo. Pinawangawala ang halaga ng mga tao. Kung narito tayo, mga minamahal, tayo ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa bisita kung mayroon po, may 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal. Una, mga minamahal, pananampalataya. Kailangan sasampalataya tayo sa mahal na Panginoon na mayroong Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa sasampalataya sa Kanya. Sapagkat kung walang pananampalataya ang lalapit sa Kanya, hindi siya malulugod, mga minamahal. Kaya una, pananampalataya, mga minamahal. Ang pangalawa, mga minamahal, pagsisisi. Sapagkat sinabi ng Roma 3:10, mga minamahal, walang matuwid ni isa wala, kahit isa wala. Walang matuwid. Kaya kinakailangan magsisi ko, pangalawang reglamento ng kaligtasan. Godly repentance po, mga minamahal. Yung napagsisihan natin mga kasalanan, hindi na po natin pwedeng balikan yun, mga minamahal. Yan po yun. Tunay na pagsisisi sa kasalanan, mga minamahal. Ang pangatlo po, mga minamahal, bautismo sa pangalan ni Jesucristo. Tayo po ibabautismo, nilulubog po ang buong katawan natin sa tubig, mga minamahal, upang sa paglubog natin, mga minamahal, at pag-ahon, maiiwan na po yung ating kasalanan, yung ating mga karamdaman. Pag-ahon po natin, mga minamahal, tayo bagong nilalang na.
tayo po mga minamahal ay banal na sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pang-apat po mga minamahal, bautismo sa Espiritu Santo. Yung kagalakan na inyong nararamdaman, yung pagluha nyo, mga minamahal, nanginginig kayo, yan po yung bautismo ng Espiritu Santo, mga minamahal. Magpatuloy ka, mahal na kapatid, at tatanggapin mo ang kapangyarihan. Ang sabi ng Acts 1:8, mga minamahal, darating sa atin ang kapangyarihan, mga minamahal, sa patuloy natin paglilingkod. At kayo din po ang magpapatutuo dito, mga minamahal, katulad na napakinggan nyo mga patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa mga bisita, tumayo po kayo, mga minamahal, tanggapin nyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, lahat ang sinagap sa kanya, binigyan niyang karapatan maging anak ng Diyos sa makatuwid bagay, sumasampalataya sa kanyang banal na pangalan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ang araw ng kaligtasan, mga minamahal. Napakahalaga po, mga minamahal. Hindi mamaya, hindi bukas, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari, mga minamahal. Kaya ito po yung araw ng kaligtasan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal namin viewers, sa mga bisita, ang aking babanggitin na panalangin, banggitin nyo din po, mga minamahal. Napakahalaga po ng pagtanggap, mga minamahal. Mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan, na aking sinampalatayanan. At nalaman ko, mahal na Panginoon Jesus, na ako ay isang taong makasalanan. Kaya kabagan mo ako patawarin, mahal na Panginoon, sa lahat ng aking pagkukulang, pagkakasala. Kaya narito po, mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo pa kung tunay na Kristiyano, mahal na Panginoon, sa isip, sa salita at sa gawa. Isulat mo po ang pangalan ko sa aklat ng buhay. Amen and amen. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Panalangin po natin, mga minamahal ating kapatid na tumanggap po, mga bisita, mga minamahal. Dakilan Diyos, aming amang banal, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po, mahal na Panginoon, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, bilang Diyos at Hari ng iyong buhay, mahal na Panginoon. Sulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, mahal na Panginoon. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa paglilingkod sa iyo, sa isip, salita, sa gawa, magpakailan-kailan pa man. Ito po ang samo na yung panalangin sa pangkalatang panalangin ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Sa ating mga kahilingan, mga minamahal, nagawa na po natin yung pinapagawa ng mahal na Panginoon sa atin. Seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Kaya nagawa na po natin, ngayon po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon din po, mga minamahal, ang gagawa ng ating, yung mga katugunan ng ating inihiling ngayon, mga minamahal. Hindi siya liko, mga minamahal, sa ating ginagawa yung pag-ibig na pinapakita natin sa mga oras na ito. Kaya sabi niya, let our supplication be known to God. Sabihin po natin, mga minamahal, yung ating kahilingan, yung kagalingan ng karamdaman, o ano pa man mga problema yan, mga minamahal. Bahala na pong mahal na Panginoon. Isagawa na po natin, mga minamahal. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilan Diyos, mapagpala naming Amamang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Narito po kami dumudulog sa trono ng biyaya, sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan, mahal na Panginoon. Humingi ng habag, kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Batid mo, mahal na Panginoon, pangangailangan ng iyong mga anak. Abutin mo kami na mapagpala mong kamay. Tugunin mo po, mahal na Panginoon, ang bawat isa sa aming hinaing. Sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Yung may mga karamdaman, mga minamahal, itas niyo po ipatong niyo po yung kamay sa inyong ulo, mga yung kanang kamay sa inyong ulo. At yung karamdaman po sa kaliwang
yung kaliwang kamay po natin, idampiin nyo po doon sa karamdaman. Yung may mga problema po, mga minamahal, may kahilingan sa malapay, yung dalawang kamay po, mga minamahal, ang itaas nyo po, mga minamahal. At sasawayin po natin ang lahat na iyan. Sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sinasawayan lahat ng uri ng mga karamdaman, incurable sicknesses and disease, cancer, diabetes, asthma, hepatitis, colon cancer, prostate cancer, lahat ng karamdaman, problem, visual, marital problem, visual, in the name of Jesus. Spirit of lesbians, homosexual, cast out the name of Jesus. Lahat ng mga problema, karamdaman, anumang uri ng karamdaman, asthma, diabetes, sinusitis, cancer, lahat ng uri ng mga cancer sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, out, be healed, be healed and be blessed in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tumalong po tayo ng 3 bihis, mga minamahal, bilang pananampalataya po natin na nakantan na po natin, mga minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga bisita, nakantan na po natin yung mga kahilingan natin, mga minamahal. 3 bisis tatalong po tayo ng hallelujah, praise the Lord. Ganun po, mga minamahal. Ang hallelujah po, makapangyarihan, salita na mahala pa. Ibig sabihin po niyan, mga minamahal, kapangyarihan, kaluwatian, kaligtasan. Kaligtasan, kaluwatian, kapangyarihan, mga minamahal. Kung nasa panganib tayo, banggitin lang po natin ang hallelujah, nariyan kaagad ang pagtulong na mahal, ang pagliligtas na mahal na Panginoon. Tumalong po tayo, mga minamahal, ng 3 bisis. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen and amen, praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating malapang Jesus. God bless you po, beloved Elder Brother Saldi de Guzman. Salamat po sa ating malapang Panginoon sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, ating napapakinggan. At tuloy-tuloy na po tayo maminamahal sa atin pong mga announcement. At kung kayo po ay gising na, i-update ko po muna kayo, minamahal, dito sa atin pong mga nalikom na special offerings. Ito po ay para sa katugunan ng ating kailangan. Dahil alam naman po natin na 11,000 per bus. Palakpakan muna natin.